panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. Muli, ako po si Dian Paragas at siya naman po si Christine Walsier. Ang isusurpresa po natin ngayon ay si Asrot Lapita from Palakpalak. At ang gagawin naming prank ay may order ang kanyang mama na kailangan niyang bayaran ng 10,000. So, abangan na lang natin yung magiging reaction niya. Arat na! Alam, sangitan! Iiyak na yan. May ano po? Ayun lang! May ano po? May order po yung mama mo na kailangan mo pong bayaran ng 10,000. Lolo! Tignan na lang natin. Di mag-make up siya! Ano dapat na dataan? Yan. Buksan mo na lang, ate. Ay, doon ka sa. Buksan. Uy, may ayuda. Ayan. Ito pa niya. Oh, ayuda. Ilabas mo na yun. Perfect siya! Perfect! Hoy! Picture ka muna, picture. Picture ka! Ano yung tingin mo naman? Sure. Maputi. Yan. Ayusin mo. 1, 2. Sana all! Salamat ka. Anong masasabi mo sa surprise kay ni Mama mo at Papa? Magsalita mo. Magsasalita mo. Ay, isak na naman. Ay, sana all. Tanto ka ng ayos sa kay Mama. Thank you. Mama, uy, may bike. Uy, sana all. Dito ka. Dito ka muna. Dito ka muna muna. Dito ka kunin mo. Alis ka dyan, kapra. Dapat sila ko sa atin. Hawakan sila. 1, 2. Picture. 1, 2. Isa pa. 1, 2. Gal, picture gal. 1, 2.
Ano ba? One, 1, 2. three. One, 2, 3. Yan! One, 2. Ano yan ang kuya kayo mama at papa mo? Thank you po. Okay. One, 2, 3. Go! Wala po, ayuda lang. So, hindi pa nga po dyan nagtatapos ang aming pasurpresa kay Mr. Ruth at ipapasok na po natin yung handa niya at may hinanda pa pong message para po sa kanya. So, ano pa hinihintay nyo? Arat na! So, babasahin ko na nga po yung message ng kanyang mama para po sa kanya. To my dearest young lady, happy birthday, baby girl. Dalangin namin ni Papa para sa'yo. Naway mapalaki namin kayo ng maayos at may takot sa Diyos. Wala kaming ibang may pagmamalaki sa buhay maliban kay Lord. Ay ang mapagtapos namin kayo at maging mabuting tao. Salamat nak sa tiyaga. Minsan sa pagtulong kay Ading Lloyd, I appreciate it. Salamat din for being a best daddy. Kahit madalas ang nag-aagawan mo. Happy birthday na. May enjoy your new bike at ingat sa pag-drive. Be responsible. Mama loves you. All a lot. To my kakabsat in flesh and in laws. Merry Christmas po sa inyong lahat. Salamat sa paggabay sa aking mga anak habang ako po ay nasa malayo. Hindi po matutumbasan ng anumang regalo ang inyong tiyaga sa pag-aaruga sa ating mga anak. Maraming salamat po sa 5 years na pagmamahal sa kanila. Thank you. May message din po tayo. Bakit si bike mo ang uncle ko? Wala akong bike ah. Thank you for supporting me all the way. In spite of my very down moment, thank you for accepting my flaws. Thank you for teaching me what is life and how to handle it in guidance. Thank you for the faith that you have. Kaya ngayon, God is still bless us. I love you dearly, Honey Pie. Ano po sana all Honey Pie? Sa aking pong asawa ay kunting kiss ka lang yan. Nakita rin lang tayo. Salamat ng marami sa inyo. Tumatawa si ER. Merry Christmas po sa akin lahat. Sa akin. Ikaw, ano masasabi mo sa mama at papa? Mama, magsabi ka na. Hoy, magsabi ka na. O, sabi, pakinggan ka ni Mama. O, nandito. O, sabihin mo ay gusto Yan. mo sabihin. Thank you po kay mama at papa. Pangit ka pag umiyak ka. Sarap yung ilaw mo. Pag sige na. Eh, nandiyan si Mama. Naman, tubo kayo. Bawal umiyak. Bawal umiyak.
Ingat ka lang sa pagbabay, huwag masyado sa kwan, at sana nakikita ka lang. Meron siya umiiyak matago. Ikaw po. Ako na nanay. Diyan. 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 Dito na to. Malang malila. Agahan. Malang gate. Ikaw na lang. Ikaw na lang. Ay, ako na. Iiyak. Uy, hindi ako iiyak. Naiiyak ka na. Si Ate R. Bakit may ako? Ikaw ang magsalita ka. Ano dito? Mag-message ka daw kay Ate. Sabihin mo sa kanya. Dito. Anong gusto mong sabihin kay Ate Rod? Sabihin mo na. Tapos, Wag na. Oh, wag na. Kiss ka na. beso-beso. Ikaw na ate. Uy, Ate, ikaw. Doon na lang doon. Doon na lang. Sabihin mo, happy birthday. Wag mo ako buunan. Maki-boyfriend ko na. Hindi ka pa naman representative. Oh, Tita Mary na lang iiyak. Kayo po, So, lahat na lang po kayo picture po. Last na. 1, 2, 3. Go! Merry Christmas! Happy birthday! Surprise! At dito na nga po nagtatapos ang aming pa-surprise. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy Birthday. At kung kayo na rin ang next na isa-surpresa namin, ay message nyo lang po si Ma'am Marlene Quezon Palabay. And don't forget to like, share this video, and subscribe mo. Surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload na. And